So hi guys, patiyan sana ko itong electric pan na maliit. Kape. Kain tayo na may buko pie kasi kami nabili dito. Ay, hindi to buko pie, ano pala to? Egg pie. Ang labot. Sarap. Sarap niya. Tas kape. Kuy ka. Ano ka Basin kasabaan hinoon ko dito. Kasabaan din na silang kasabay. Hadlok sila no yung hadlok. Okay, hadlok sila mamahawa ka. Labi na karon sa critical situation. Naman ta sa critical situation do. Orandi man siya nga. Orandi nga ni anhi man ka. Absent man ka. Wa kasi mo sweldo. Di okay na do. Ay ubo-ubo lang ka dito ba? Ano Tara. Ano na mo? Hindi, naman ta sa kung ano critical situation doon. Kay masin maglisod na tagpo ba? Nakaroon kay opportunity ng mundo. Di ba natin ibawa ng panang adlaw? Masin mabisi na pa sila sa mga kuan. Kanang mabisi na pa sila sa lain nga problema. Pero i-push yun na nila karon ang sweldo kay ang uban. Kuan man. Sabi sa sarili. Oh, na makarandi, absent ka. Ano ka ba? Ubulan ka ba? I-discard ba? I need money, sir. That's why. Chat na sa sarili. Ang chat. Ano siya yung ganyan? reply. Ba pa na-reply. Ito, naman sa critical situation do. Di lagi na silang masaba. Kay labi na karon na sa critical ilang kanang store na mahutdag tao. Ilang din ang gipush ang sweldo. Kaya hindi na lang i-push. Siyempre, ang mga tao di mo trabaho. Muna ilang gibuhat na pasweldo sila.